is your number one SM radio station. Love Radio. Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hi! Ako si Jem, isang simpleng empleyada. Pauwi na ako ng bahay galing opisina. Pababa na ako ng elevator nang biglang may sumabay sa akin na isang gwapong lalaki. Kilala ko siya sa mukha pero hindi ko alam ang pangalan niya. Taga-ibang department ata si Sir. Kinabukasan, ganun ulit ang nangyari. Nakasabay ko na naman si Sir sa masikip na elevator. Inoobserbahan kong maigi ang mga kilos ni Pogi. Tahimik lang siya, mukhang suplado, pero mukhang mabait rin naman. Isa pang napansin ko, ang bango-bango ni Sir, amoy bagong ligo. Sinamantala ko talaga ang paglalanghap ko sa kanya. Nang maamoy ko siya ay parang hindi ko na maipaliwanag ang nararamdaman ko. Parang nagagayuma na yata ako. Pagbukas ng elevator, pinauna ko na siyang lumabas. Na-curious talaga ako kaya sinundan ko siya. Taga saan kaya siya? Saan kaya yung daan niya pa uwi? Ano kayang sinasakyan niya? Gusto ko talagang malaman ang maraming bagay tungkol sa kanya. Nagulat na lamang ako sa aking sarili nang mapansin kong sinusundan ko na pala siya sa paglalakad. Hindi ko maialis ang mga mata ko kay Sir. Kahit maraming taong nagdadaan, sa kanya lang nakafocus ang aking tingin. Dahan-dahan naman sa paglalakad, Sir. Bulong ko sa isip ko. Ang layo na rin pala ng nalakad namin. Maya-maya ay natigilan na ako. Teka lang. Ito rin yung daan ko pa uwi ah. Pwede pala kaming magsabay pa uwi if ever. Ang sabi ko sa sarili. Yun pala ay yung sinasakyan niya. Eventually, nalaman kong madalas palang dumaan si Sir sa pwesto namin sa opisina pero hindi ko lang napapansin. Cute pa rin siya kahit mukhang masungit. Marami din pala nagkakagusto sa kanya sa office. Bukod daw kasi sa mabait itong si Sir, magaling din pala sa trabaho. Wow naman, magaling pala si Sir. Mula noon palagi ko na siyang napapansin pag dumadaan sa pwesto namin. Sinusundan ko siya palagi ng tingin. Isang araw, dumaan na naman siya at hinabol ko talaga ng tingin. Pero bigla na lang akong napabalikwas dahil tumingin din siya sa akin. Yes! Nagkatitigan kaming dalawa. Naghalo ang kaba at kilig ko ng mga oras na yon. Wet na wet ang noo ko dahil sa tensyon at hiyang-hiya talaga ako. Kinabukasan, mas lalong tumindi ang tensyon ko dahil biglang lumapit si Sir sa akin. Hi, I'm Migs from IT department. I'm here to check your laptop. Diyos ko, kala ko kung ano na. Bigla tuloy ako napakapasa bra ko kung pantay ba. Minsan kasi partner, hindi talaga hindi nagpapantay talaga yung bra. Palitan mo na yung nilalagay mo sa loob para magpantay na. Salamat na rin sa moment na yon. At least kahit paano mas lalo ko siyang nakilala. Gusto ko sana siyang tanungin kung marunong din ba siyang mag-ayos ng puso. Kaya lang, sobrang busy pa niya sa pagkalikot ng laptop ko. Maya-maya ay biglang enter frame ang manager ko. Migs, may kilala ka bang single? Pakilala mo naman tong si Jem mo. Tagal na nitong single kahit sino na lang dyan.
Pabirong sabi ng boss ko. Hindi ako makasabat sa sinabi ni ma'am. Namula na lang ang mga pisngi ko dahil sa sobrang kahihiyan. Mabuti na lang at deadma lang si sir at napangiti na lang. Matapos noon palagi na akong inaasar ng mga kasamahan ko kay Sir Migs. Bagay na bagay daw kaming dalawa. Mukha daw akong sira at si Migs naman magaling naman daw mag-ayos ng sira. Sira ulo talaga itong mga katrabaho ko. Hindi ko alam saan ba nanggagaling yung mga pang-asa nila pero sa loob-loob ko, sana nga magustuhan ako ni Sir Migs. Yan tayo Yung kunyari ayaw niya inaasar. Sa sumunod na mga araw, palagi kaming nagkakasalubong ni Sir Migs at palagi niya akong binabate. Hay, sana maging super close talaga kami. Minsan naiisip ko, paano nga kaya kung magustuhan niya ako? Paano kung maging close kami? Anong gagawin ko? Paano kung ligawan niya ako tas maging kami na nga? Ano kaya magiging setup namin sa office? Sigurong saya-saya ko nun. Paano niya kaya ako liligawan? Paano siya aamin sa akin? Ay, grabe. Iniisip ko pa lang, kinikilig na talaga ako. Ini-imagine ko na din yung mga lugar na posible naming puntahan, yung mga papasyalan namin kapag naging kami na nga. Ay, sarap naman mangarap. Nakakakilig. Napaka-advance ko talagang mag-isip. One time, sinubukan ko siyang i-stalk sa FB, pero wala naman akong makita na kapangalan niya. Hanggang sa pagsuscroll ko, nakita ko ang binaliktad na pangalan ni Sir Migs. Ay, Jologs. JJ. Okay na sana. Turn up. Ay, ay, baka naman nakalagay din dyan, works at Krusty Krab. Wala na, ayoko na tuloy to. Inis. Manager at Krusty Krab yan Ay, nako. Studied at, di sa puso ko. Yung ang dami pang dash, before and after, nakakaloka. Hanggang sa pagsuscroll ko, nakita ko ang binaliktad na pangalan ni Sir Migs. View profile. Click. Nang makita ko ang photos niya, laking gulat ko at panghihinayang. Si Sir pala ay may asawa na. Nang malaman ko ang bahaging ito ng kanyang pagkatao, ay inihinto ko na ang pagkekerengkeng ko. Wala na. Finish na. Maghahanap na lang ako ng iba. Hindi ko naman talaga pinangarap ang maging kerida. Pero salamat pa rin sa pansamantalang kilig. Salamat sa kiliting masarap ding i-keep. Mabuti na lang talaga at hindi ako masyadong na-fall sa elevator dahil advance ako mag-isip. Ako po si Jem, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Girls be like. Yes. Wala akong masasabi kundi Ba't ganyan kayo, no? Been there, done that. Yung isang mahabang stanza, paragraph partner na Kayong-kayo yun no? Oo, kami yun Ako yun din dati Saan kaya kami pupunta? Ano kaya yung mga papasyalan naming lugar? Paano niya kaya aaminin sa akin na mahal niya ako? Paano kaya ako magre-react? Nasaan kaya kami noon? Sa hindi elevator. pa nga kayo nag-uusap, di ba? Ni minsan di kayo nag-usap Nag-usap naman ng one time. Di ba? Nagkatinginan lang kayo Dami lang ibig sabihin. Nag-usap naman sila. Tapos tinutokso pa ng mga kaopisina. Bakit ganyan kayo? Ganun talaga. Hayaan mo na. Anong driving force meron sa inyo? Di ba? Pero magaling. Believe din kami in a way. Kasi isipin niyo yung pagiging stalker ninyo, pambihira Isipin mo na masundan pa po pauwi ng bahay. Tama. Para lang malaman kung saan nakatira. Alam mo, one thing's for sure. Ito si Jem,
them. Ikaw yung tipong mapagmahal at handang, alam mo yun, you have Yes. so much love to give. And Yes. I am more than excited for you kapag ka natagpuan mo na yung the one. Kasi parang Swerte siya. Oo, swerte siya kasi masyado kang maraming pagmamahal na pwedeng ibigay. Madali kang kiligin. Tama. Pabango pa lang, gayumang ka na. Humaling ka sa Oo, pabango eh. correct. Yung bagong Bye. ligo lang, gano'n. Oo, yung gano'n, yung amoy shield, bath soap, gano'n lang. Diba? Nakasabay lang sa elevator dahil Ang dami ng- limang chapter na yung nagawa sa pocketbook kagad na kwento. Grabe, pwedeng ipasa kagad sa Precious Romance. Precious Hearts Romance. So, di ba? Elevator. Pero sa bagay, no, yan yung bagay kasi na kinatutuwaan yung gawin. Kahit alam nyong medyo weird, siguro pagtatawanan nyo yan ng matindi pagkatapos nyong gawin, no? Pero at that particular point in time, hindi nyo naisip na katawa-tawa siya. Hindi. Nakalutang yan sila. Hindi. No, Tsaka, ganyan. ang iniisip namin at that particular time, relate na relate ako dito kay Jem. Ganyan-ganyan ako. Girls be like talaga eh. Ang dami nga nakaka-relate. Oo, Yung ang mga dami. nagko-comment sa FB eh. Oo, relate much. Sabi nilang ganyan. Noong mga time na hindi namin iniisip na wala lang yun, iniisip namin there is a reason for everything. Na baka sakali. Pwede namang hindi ko siya makasabay Pwede namang madami akong maamoy na ibang pabango. Bakit yung pabango niya sa 5 tao sa elevator ang bukod tanging, 'di ba, nangingibabaw? There must be something. Tapos yung way niya, way mo rin pa uwi sa bahay. Oo, no? Lahat yan may kahulugan talaga. It's meant to be. Diba? I mean, ang daming pwedeng siraan laptop sa office. Pero bakit yung laptop ko yung inayos? Diba? Kaya lang, yun na nga yung sasabihin natin, kapisyo, diba? Minsan, may mga namamatay sa maling account. Diba? So, mabuti na lang, yung fall mo, yung sabi mo nga, salamat pa rin sa pansamantalang kilig. At Yes. least, diba? Na-experience mo yung ganyan, yung na-excite ka na pumasok sa opisina. Nakakamiss kasi yun, yung parang may dahilan kung bakit ka papasok sa school, may dahilan kung bakit ka papasok sa office, at ang dahilan na nakakamiss is meron ka kasing crush, diba? Yung Correct, ganon. correct. So, naging maligaya ka naman. Migs, na-serve na ni Migs yung purpose niya sa buhay mo ngayon. At yun yung pakiligin At ka. natutuwa naman ako sa iyo, Kabisyo, na sinabi mo sa sarili mo, wala akong pangarap na maging kerida. Tama. Very good ka dyan. Mabuti yan. Maganda yung Very statement good. mong Kasi yan. may mga iba na, ano ngayon? Gusto ko Diba? angkinin kita. Sabi nga nila, ang manok daw na nakatali, mas madaling hulihin. Oo. Yan, diba? Mga ano ng mga kerida yan eh. Pero mag-ingat ka sa mga nagmamay-ari na nanagaya mga yan pag nakita nilang may humuhuli sa manok nila. Alam mo, ang mga boys naman, may ganyan din. Kasi naalala ko nung high school kami, ganyan din kami. Tagal na nun, oh, Oh, sige. matagal-tagal yung mga ganong klase ng kilig. Sabi nung tropa ko, punta tayo doon sa bahay ni Sher yung pangalan niya. Sure? Oh, sure. Sherwin? Sherwin pala. Si Sherwin. Sure, as in, do you believe in si Sure? Ano ba sa Sher? Sure. C-H-E-R. Ayan, Sher. Sabi niya, punta tayo sa bahay nila, Sher. Tapos, Sher pala, lalaki talaga. Sherwin. Si Mama tsaka si Sher. Si Sure. Mama and Sher. Oh, game. Sabi niya, tapos kunyari maglalaro tayo doon Tapos habulan kami doon lang sa ikot-ikot. Wala naman talagang laro, pero habulin mo para hanggang sa makaagaw ng attention kay Sher. Tapos pag dumungaw na siya, yayayain makipaglaro sa amin. Oo. Gusto ko na mas current na kilig partner. Ayoko nung high school Wala ka. eh. Ewan ko ba na wala Kailan na ka siya ba eh. ulit? Oh, grabe siya, Mamaya nakikinig yung jowa mo. Kailan ka ulit Hindi kinilig? yung mga ganyan. Yung mga Kailan ganyan. ka huling yung mga- kinilig? Ayoko nung high school. Tanungin natin si Tanghenyo. Nakalimutan na ni Ano Chopper. ka ba? May jowa kang recent. Dapat Hindi, pero yun yung maganda eh. Yung parang maghahanap ka ng pwedeng ka kiligan. Yes. Actually, halimbawa, kahit mag-asawa na kayo, matatandaan nyo eh. Ako lagi akong kinikilig pa rin. Every time, halimbawa, natataranta yung asawa ko pag hindi niya ako nasusundo. So, gagawa siya ng paraan para may ibang taong susundo sa akin. May ganun. Bumabalik kasi yun sa moment nung naglalandian pa lang Papasundo, kami. Grab. Kinilig sa Grab. Oh my ito yung God, sabi plate na- Vios na black, BBW. 486 ang plaka. Sabi mo, sweet. Pinasundo ako. Hindi, pero Mga ganun. kahit na Grab partner, Oo, sweet pa rin yun, nahahanapan ko pa rin siya ng kilig. Although hindi niya naman ako pinag-grab. Kasi natatandaan ko lagi nung naglalandian pa lang kami na Oo. hindi niya hahayaan na hindi ako makauwi na maayos. Yung parang kala mo maputi yung siko ko, gano'n.
ayaw na ayaw kanya, yung ayaw na ayaw niya kung masistress sa pag-uwi. Kasi natatanda mo dati, partner, yung sasakyan ko second hand. Nasistress siya na second hand yung sasakyan ko. Na may nakasunod na tow truck. Oo, ganun. So, nasistress siya na second hand yung sasakyan ko. So, ang ginagawa niya, kahit na siya nahihirap na hirap dun sa aircon ko, di ba yung aircon ko kailangan mo pang painitin o kaya blower lang. Hindi yung aircon, heater yun. Diba? Ang ginagawa niya dati, partner, nagpapalit kami ng sasakyan. Ewan ko kung natatandaan mo yun. So, ginagamit niya yung Hello Kitty kong sasakyan. Tapos ginagamit ko yung brand yung niyang sasakyan. Hindi siya as in, inuuwi niya yun, ginagamit niya yun. Kasi ayaw niyang nahihirapan ako. Kasi akala niya maputi yung batok ko. So natatandaan ko yun na parang ayaw niya na nahihirapan ako makauwi o kaya yung mga ganon. So pag may mga ganong pagkakataon, kahit na mag-asawa na kami, na he makes sure that I get home safely or natataranta siya pag hindi ako nakikilig pa rin ako. Kasi it's so nice na kiligin. Correct. So feeling ko lang sa kung huhugutan ko to para sa mag-asawa naman. Kasi syempre ito very relatable sa mga crush yung mga hindi pa nag-aasawa. Pero sa mga mag-asawa, yung lagi mo pa rin hahanapin kung saan ka kinikilig sa kanya dati. Kasi it helps na parang yan. Para di ba mapanumbalik yung yung pagkagusto nyo sa isa't isa. Tama. Yung kilig moment, mga kaibigan, yun yung priceless . Tama. Hindi talaga mababayaran yan. Tingnan mo si Jem. Salamat pa rin sa pansamantalang kilig, di ba? Tama. Yung hindi niya pinagsisihan, wala kang naramdaman na puot at galit na may asawa si Migs Sgim. Binaliktad na Migs. Nakakabwisit yung pinaliktad na bumaba ng tingin ko kay Migs . Ando na sana Ando na magaling, matalino, mabait, mabango, kaso binaliktad yung pangalan Nakakayamot di ba? Sarap yung ganung klase ng pakiramdam, hindi mababayaran yung ganung experience, yung kinikilig ka kasi ang sarap. Di ba isipin mo, talaga napapaihikat, literal yun May mga napapaihi talaga sa sobrang kilig. At meron mga taong nananakit din kapag kinikilig. Meron din namang sumusunod sa yung tipong tawagin lang yung pangalan mo, yung ang dami ng Diyos ko, Lord. Hindi mo pakali. Akala mo nilagyan ng watusi sa puwet. Ganon. Perfect na description. Kala mo nilagyan ng watusi sa puwet. Parang sinisilaban na hindi mo maintindihan. Igtad lang igtad. Yung talon ng talon. Parang feeling mo music to your ears kapag halimbawa yung nagsabi ng pangalan mo is, di ba parang pag ibang tao lang yung nagsabi ng pangalan mo, wala lang yun Jem, ganyan. Pero kapag si Migs yung nagsabi ng Jem, yung tipong nakaupo ka doon sa kibik mo, tapos asan si Jem? Pag narinig mo, di ba? Yung bigla kang Dilat ka bigla. Bigla mo nga aayusin yung bra mo kung pantay. Ang cute mo, Jem. Salamat sa yung cute na kilig story for us. Ang daming nakaalala ng kanilang kilig moments. Ang daming nakarelate. Ikaw, ano yung ginawa mo sa boyfriend mo o sa asawa mo na kinilig siya ng bonggang-bongga? Hindi ko sure. Kayo lang kasing recipient ang ganyan Kayo, ayaw nyo nag-e-effort pero kayo, tanggap ng tanggap no? Ganun talaga. Girls be like nga Ay, nako. Nalamin nyo, kapag kinikilig po kayo sa pagkakataong ito dahil nakita nyo yung crush nyo, may ginawang maganda sa inyo, yung crush nyo, yung taong mahal ninyo, namnamin nyo po yan. At kahit kilig na hindi brought to you by love, di ba? Yung kilig na nakapasa ka sa exam. Correct. Yung kilig Isa na pa mataas yun, yung grade mo, di ba? Yung kilig na umuo na yung kliyente mo after 35 years, di ba? Tama. Congratulations kung nakakaramdam ka ng kilig ngayon, di ba? Be thankful. ang ganda lang kay Jem sa kwento niya na nangyari kasi parang yung sakto lang yung pagdating masyadong maaga tapos nalaman niya. So, Correct. kilig hindi na lumalim. Tama. Hindi, kasi kung lumalim yun, masakit na yun Tsaka hinagpis na yung maririnig natin sa kanya Kaya may dahilan. Buti na lang in-stalk mo siya. Sinundan mo siya sa bahay nila. Diba? Diba? Kahit pa paano may At saka nalaman sa FB. ka. Tingnan mo, ayaw pa paalam. Tingnan mo, ayaw din paalam na may asawa. Binabaliktad yung pangalan. Nakakaloka talaga. Oo. Congrats on your kilig. At kung ikaw, Kabisyo, baka may kilig story ka din, pwede mo kaming i-email, Kabisyo. Email us, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan, mga kaibigan, pwedeng kagaya nito, nakakakilig, nakakaiyak, yung madrama, pwede rin nakakatakot since malapit ang Halloween. Halloween na. Yes, so send nyo lamang po yan sa aming email ad. Corrected by, go email us, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Nakatutok sa atin ang mga
mga kaibigan natin dyan sa North Fairview. Ang mga boys ng Spark by Baywash. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ang lakas daw ng kanilang radyo doon. Salamat po. Thank you. Sa pagtutok. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your Lunes. It's a wonderful week ahead. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio.